Hey Elephants! Today tuturuan ko kayo ng cartoon outline effects sa ating PicsArt. First, i-download mo lang yung PicsArt and make sure may makikita kang photo sa gallery mo na hindi nakat yung ulo or hanggang chest yung picture. Para pag nilagay natin sa PicsArt, maganda siyang i-edit. So, ayan, kapag nakapili ka na ng picture, i-import mo na sa PicsArt. First, i-click natin yung cutout at i-click mo yung person para ma-cut out yung tao dun sa photo. And, ayan, nakikita natin dito na hindi maganda yung pagkaka-cut out ng photo. So, gagawin natin manual yung iba at i-erase yung mga parts na hindi natin gusto. And, kapag naging satisfied ka na sa photo mo, click save. And make sure dapat na-save siya as a sticker. And after nyan, mamimili tayo ng canvas depending dun sa size na gusto mo. And kapag nakapili tayo ng canvas, click add photo or add sticker para makita mo ulit yung sticker na ginawa mo kanina. And of course, after mo makapili, i-resize mo yan depending on the size na gusto mo. And make sure na sa gitna ito para kapag naglagay tayo ng mga effects and ng mga iba pang stickers is maayos siyang tignan. And after nyan, edit image. Wherein dito, ilalagyan na natin siya ng different effects. And first, ang ginagawa ko is HDR para maging mas intense pa yung photo. And kapag satisfied ka na sa intensity ng photo, click effects ulit and go to magic, wherein marami kang effects na makikita. At kapag nakapili ka na ng effects na gusto mo, make sure na i-fade mo para hindi siya masyadong intense. After nyan, click add photo. Wherein i-add natin yung splatter or dripping effect sa ating picture. And after nyan, i-blend na natin. Click blend and hanapin mo yung lighten para makita mo yung blending ng photo at yung in-add nating dripping effect. And after nyan, click draw para malagyan na natin siya ng background. Wherein ang pinili kong background dito ay white. Pero bago yan, zoom ko muna at nag-erase ako ng ibang parts para maging mas realistic yung aking photo. And after ko mag-erase, magdadagdag ako ng text para hindi nyo makalimutan ang subscribe sa aking channel. SUBSCRIBE. Subscribe! After ko lagyan ng subscribe text, ayan, ito na ang ating finished output. Dito sa pangalawang tutorial natin, i-skip ko ng ibang parts wherein nag-cut out at nag-pick canvas tayo at diretso na tayo sa paglagay ng effects. And kapag satisfied ka na sa effects, click stickers at mamimili na tayo ng kung anong gusto nating sticker. And make sure na magdadagdag tayo ng empty layers para may paglalagyan tayo ng mga stickers nating napili. First, pinili ko itong halo wherein tinype ko sa search button at ang effect na ito ay gusto kong hinahaga ko ng halo. After nyan, izo-zoom ko lang at i-resize yung laki ng eraser at buburahin ko yung ibang parts ng halo para magmukhang nakayakap siya sa akin. Yan, bura-bura-bura, bura-bura-bura. After kong magbura at medyo okay na yung itsura nito, buburahin ko naman yung nasa babang part ng aking photo para ang pinakadulo sa baba ng aking photo ay yung halo. At magdadagdag ulit tayo ng isang stickers wherein maghahanap ako ng iba pang halo dito na ilalagay sa aking ulo. At ayan, nakapili na ako ng simpleng halo with stars. And make sure na i-zoom mo at burahin yung mga add lines na lumagpas sa inyong photo para magmukhang naka-ikot sa ulo mo. And lastly,
angel wings. Tinype ko lang yung golden wings at ito na yung mga nagpakita. Resize at make sure na sakto yung size ito sa photo mo and ilipat mo siya sa likod by dragging that layer sa pinakababa. And this is my finished output. Click save!